Sa third quantum number tayo. This is denoted by M sub L. Okay, M, may subscription L. This is the magnetic quantum number. Inibigay naman nito kung ilan ang number within the subshell. So kung tatandaan natin, outside the nucleus, may energy level or principal shell. Then sa loob naman nun ay merong subshell or sublevel. Pero pang third quantum number, sa loob ng subshell ay merong orbitals. Kung gaano kadaming orbitals yan at kung anong value nila, malalaman natin sa formula na M sub L is equal to negative value of L until you reach 0. So magdadagdag ka until you reach positive L. Okay. So nakadepende naman to sa value ng second quantum number. Okay. So kanina, na-discuss natin kanina na meron tayong sa first energy level, meron tayong isang subshell sa S. Ano ang magiging value ng orbital nito? Ito, yan. Sa loob ng first energy level, may S subshell at meron din siyang isang orbital. Bakit isang orbital lang? Kasi nga, kung babalikan natin yung formula natin ng M sub L, negative L going to 0, going to positive L. Since our value of L is 0, wala naman tayong negative 0 at wala rin tayong positive 0. Just 0. So, the value of the one orbital in S sublevel is 0, or known to be the S orbital. Okay? Pagdating sa second energy level, second energy level, meron tayong S sublevel and P sublevel. Ganun din sa S sublevel, ang orbital niya ay isa. Katulad nung nasa first energy level. Yan, isa yung orbital niya. Pero pagdating kay P sublevel, meron siyang tatlong orbital. 3p orbitals ang tawag dyan. At magkakaiba sila ng values. Yung first orbital niya ay M. M is equal to negative 1 kasi nga ang L ay 1. So meron ding M sub L is equal to 0 and M sub L is equal to positive 1. So meron tayong tatlong orbitals. Ayan. P has 3 orbitals. Pagdating sa third energy level, yung D will have 5. Okay? Ano yung value ng 5 orbitals dyan? We have M sub L is equal to negative 2. Okay? M sub L is equal to negative 1. M sub L is equal to 0. M sub L is equal to positive 1 and then positive 2. Meron tayong 5 kasi kailangan natin i-satisfy yung formula na M sub L is equal to negative L going to 0 going to positive L. Okay. And dun sa third energy level na P, syempre katulad din dun sa P dun sa second energy level. May tatlo din siya. At yung S naman, meron din siyang isa. Okay. So, pag titignan natin sa first energy level, balik tayo sa N is equal to 1, isa lang yung orbital na meron sa kanya. Kasi nga, isa lang yung S, isa lang yung sublevel niya. Pero pagdating sa second energy level, ang total na orbitals niya ay 4. Isa coming from the S and 3 orbitals coming from the P. While as for third energy level, we have a total of 9. 5 coming from the D, 3 coming from the P, and 1 coming from the S. At pagdating sa fourth energy level, yung F, ito, tingnan natin yung F, okay, it will have 7. 7 F orbitals. Ang values nila ay negative 3, negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2, and positive 3. Okay? So, since merong D sublevel din sa fourth energy level, okay, so meron din 5, P, tatlo pa rin, and S, isa. So, ang total ng orbitals sa fourth energy level ay 16. 7 coming from the F, 5 coming from the D, 3 coming from P, and 1 coming from S. Okay? Now, the last quantum number is spin quantum number. Ito, unlike nung second and third na nakadepende siya dun sa values ng iba, okay, yung magnetic spin or spin quantum number, dalawa lang ang values niya. It's either positive 1, okay, so na yan. Ito, positive 1/2 or arrow up, ibig sabihin yan, spinning up. And negative 1/2, ibig sabihin, spinning down. Bakit half? Kasi half of the pair. Pag sinabing pair, dalawang electrons. So, each orbital, ano yung orbital natin dito? Yung kulay blue na box.
each orbital, ang pwede lang niyang makontain ay dalawang electron. It could be dalawang electron or isa. Okay? Or wala. Depende dun sa electron configuration niya. Pero, palaging dapat opposite direction. Yung isa moving up and yung isa moving down. Kasi nga, kung matatandaan natin, dalawang electrons ito, sabi ko kanina. So, kung dalawang electrons with the same negative charge, usually magre-repel sila. So, hindi sila mag-a-attract. So, they will be repelling each other, moving in opposite direction. Kaya merong isang up, tas merong isang arrow down. Okay. So, paano natin i-distribute yung electrons na yan on each box representing the orbital? Kailangan natin i-follow yung Hund's rule of maximum multiplicity. Ang sinasabi nito, electrons occupy orbital singly before pairing. So, ang ibig niyang sabihin, kung sa isang sublevel ay maraming orbitals katulad dun sa P, D, and F, kailangan daw munang malagyan ng tig-isang electron bago magkaroon ng kapaares. Okay? So, paano ito? Meron din pang isang principle, off-bow principle. The feeling of energy sublevel is in order of increasing energy. Increasing energy, so ibig sabihin, ito munang nandito sa first energy level bago malagyan yung nandun sa fourth energy level. Kasi dapat increasing. So mag-start muna tayo sa mas mababa. Pero meron tayong susundan dito, mamaya papakita ko kung paano yung chronology ng pag-fill ng electrons. Okay? So dito, tingnan natin. Ito sa first energy level sa S. Okay, isa lang ang orbital. So, merong isang electrons. Okay? So, titingnan natin. Wala nang ibang orbital. So, pwede na tayong mag-pair. Wala nang ibang orbital dun sa S kasi isa lang naman. So, pwede na tayong mag-pair. Nasaan na yung ka-pair niya? Ayun. Okay? Sa second energy level naman, meron tayong S and P. Sinong uunahin natin? Yung S. Okay, so dito sa baba, ayun yung isang electron. As a rule, para pare-parehas tayo ng answer, okay, dapat positive muna, yung moving up muna, bago natin i-prepare with negative. Ayan. Pagdating sa P sublevel, okay, may tatlong orbital. So, sabi ni Hund's rule, kailangang malagyan muna lahat ng electron bago magpares. So, tingnan natin. So, ayun, yung first electron, sumunod nandoon. Hindi ko pinares dun sa first na orbital ha. Rather, ilalagay natin yung arrow up or spinning up electrons dun sa second orbital. And since meron pang isa, doon natin ilalagay sa third. Now, lahat na ng orbital sa P ay nalagyan na. So, anong sabi ni Hans? Kung nalagyan na, pwede nang mag-pair. So, yung susunod, yung pang-apat, i-pair natin dun sa first. At yung pang-lima, i-pair natin dun sa second. Tapos yung pang-anim, i-pair natin sa third. Yun. Okay? Meron din tayong tinatawag na Pauli exclusion principle. Sinasabi naman nito, no two electrons within the same atom have the same quantum number. Walang same electrons. Yung electrons dito, yun yung arrow up and arrow down. Hindi daw sila pwede magkaroon ng parehas na set of quantum number. Yung apat na number. So, tignan natin ito. Sa first energy level, n is equal to 1. Okay? Itong dalawang electron dito. Okay, so n is equal to 1. Parehas sila. Pero, sa sublevel, parehas na naman sila. L is equal to 0. Pagdating sa orbital, m sub L equal to 0. So, parehas yung first three numbers nila. Pero magkakaiba sila dun sa fourth number. Kasi nga, yung isa positive 1, yung isa negative 1. So, nasatisfy pa rin natin si Pauli exclusion principle na sinasabing walang eksaktong apat na quantum numbers na magkakapareho para sa electrons within an atom. Okay, magkakaiba sila. Siguro magkakaparehas sila sa tatlong numbers, pero dun sa pang-apat, magiging magkaiba sila. Okay? So, eto, balikan natin si off-bow principle. Nakikita ito sa ilalim ng mga periodic table ninyo. Okay, yung 1 doon, meron tayong 1s. Ano daw munang unang
lalagyan ng electron si 1s. Susunod si 1s, si 2s. Pagkatapos ni 2s, hindi si 3s, rather si 2p muna. Okay, so ganito ito. Ipo-follow natin to. 1s, then going to 2s, then 2p, 3s. May arrow naman yan. Ngayon, yung 1 dyan, ang ibig sabihin yan, yung energy level. So, dito makikita natin sa diagram na to na ang energy level ay 1 to 8. Okay? And then, yung letter naman, S, P, D, F, yan yung sublevel. L is equal to 0, L is equal to 1, 2, and 3. Now, kung may magtatanong sa inyo, bakit walang 1P? Matatandaan natin, hindi na tayo nagkaroon ng P sa first energy level dahil nga, kailangan natin i-satisfy yung formula ng second quantum number na L is equal to 0 until we reaches n minus 1. Okay? So, hanggang 1s lang. Walang 1p. Okay? Now, meron din makikita sa periodic table nyo na nakalagay S can have less than or equal to 2 electrons. Bakit 2 electrons lang? Kasi kung matatanda natin kanina, ang sabi natin, S will only have 1 orbital and in each orbital, it could only contain maximum of 2 electrons. So, hanggang 2 electrons lang siya. Pero pagdating kay P, since may tatlong orbital siya kanina, yung tatlong box ng kulay blue, and each box could contain 2 electrons each. So, 3 orbitals times maximum of 2 electrons. Kaya meron tayong hanggang 6 pag P naman. Could be less than or equal to 6. And syempre pag D, less than or equal to 10 electrons. And F, less than or equal to 14 electrons. Gawa nga nung F ay may 7 na orbitals. Okay? Now, ano yung tinatawag na electron configuration? Ito ay shorthand notation na nagde-designate ng energy level. Ano yung energy level? Ito yung 1. Yung sublevel yung S. At yung number ng electrons daw. Yung number of electrons usually naka-superscript siya. So, dinan natin dito. Example, what is the electron configuration or write the electron configuration of fluorine? Fluorine lang yung binigay. So, paano natin sasugatan ito? Get your periodic table. Hanapin si fluorine. Makikita na si fluorine ay may 9 atomic number. At dun sa mga nagdaang topics, na-discuss natin na if an atom is a neutral charge or neutral atom, the number of protons must always be equal to number of electrons. So, dito yung 9 atomic number represents the number of protons. Pero pwede nating i-relate na yung 9 na yan, since the atom is neutral, okay, equal din siya sa number of electrons na i-configure natin. So, paano? 9 lang ha. So, mag-start tayo gamitin natin itong electron configuration na yan. Mag-start tayo kay 1s2, then susunod 2s2, and then susunod si 2p5. Bakit 2p5 lang at hindi 2p6? Kasi nga, sabi natin kanina, yung superscripts na yan ay electrons. Kaya ang kailangan lang natin ay 9. So, pag pinag-add natin yung mga yan, 2 plus 2 plus 5 is 9. So, nasatisfy natin yung 9 electrons ni fluorine. Ulitin natin, itong 1s, ibig sabihin yan, 1, first energy level, S, sublevel. Yung 2s, second energy level, S, sublevel. Yung P naman, rather 2p, second energy level pa rin, pero P, sublevel. Okay? Now, ito.